Trash talker. Punta na sa Kailangan mo AR ako. at SMG. Kailangan mo daw si Ngayon ate. lang nilalang lang yan. Wala, ang dami. Connector natin, dalawa. Ay, shucks! Aray! Eh na po. Nasa mid sila lahat. Nice Babi, try. ang Agad. Ano na? nagli-mid task connector. Mga inamong ko. Oo, may mid sila. Ang dami nila. They are very, very so many. Yeah. Ganon. Wait. Naka-trickster. Naka-trickster sila. Tara. Sige. Pasok. Meron na po, connector. So may hagdan, Kuya Koy. Right mo. Ha? Eh, hindi ko makita nga yung kulay. Kulay puti. Ay. Winery sa Ako kain. DLQ. Papunta na po dyan ha. Ate. Oh, patay. Kung naririnig sa kanan yung footstep. Sorry, Kim. Ayan yan. Nice one. Sheesh. Balkon. Taas, balcony. Nakasasi. Nice try. Ay, gagamitin natin SG40 pala. Masakit. Kinuha ko, tapos di gagamitin. Destroy the objective. Bomb acquired. Shucks! Wine po. Yung bagong barrel. Te Abby. Patay ata ni Lennox eh. Napatay mo ba, King? Hindi siya Nakaitim. sura Nice kasama. one po. Kamo siya. Ay. Oliver. Saan? Ano ba yun? Di ba, ang Nice. sakit na HD40. Walang hit, walang Saan po yan? recoil. Doon kay Kay Jigsaw? Ganso. Ay, Jigsaw pala. Jigsaw. Destroy the objective. We got the bomb. La. Sorry, Kim. Ay, sayang last hit. Andiyan sa smoke sa may Hindi. connector natin. Muntik na ako mapatay na. Desti, yan ah. Shucks! Last hit CBR. sa kanina, kainis. Saan? Diyan, Kim. Wine ah. Sa ibabaw po nung yellow. Sa scaffold. Hindi lang siya tumatagos. Right mo kuya ko sa connector. Yan yung naka-CBR. Saan ako sila? Balag ako. Last man standing. Okay. Uy, hindi tumutok. Nakulat ka, kanina ka pa. Nice try Nice po. try. Nice try. Lost that round, but it's not over yet. Ready up. Na 1 kilo ka. Sunog, patay. Hindi namatay. Namatay. Ayan, katakasan naman yung isa. CBR. Ay, hindi Nice one, mahuli. Kim. Saan na po kayo? Okay. Eh, na kayo Dito po nakakita ako. kasama. Ay,
Ay, ang ganda ng CBR. Ay, meron sa scap. Nasa base. Scap. Nice. Nagulat ako, bigla akong sinipa. Ganda ng aking CBR. Gawa ni Ate Dulce. Pag na lang PBR, po. oh. Mini inkli po. Inkli. Uy, hili ka dito. Halika rito. Dito ka lang. Sa tabi Ganda ko. ng CVR ni Ate Ders ah. Di ba? Tama na pulot yan, Ate Oo, Dulce. sabi ko na nga ba eh. Pero totoo, napulot ko yan. True. Napulot ko yan. Sige, pag-away ka pa. Hindi, Reklamo ka pa. Hindi. Napulot ko talaga. Nice one, Kim. Nasa base ah. Septic. Kami mag-scap na Hirap naman. lang itutok. Sayang. Tutok. Nice. Abang ako sa base. Baka may manggaling. Sa base. Saan yun, Koy? Sa heaven? Or sa sea? Hindi. Nandiyan sa red. Nasa sea area na. Sa ano na? Nakaabang lang dun sa... Ay, sa'yo. Ayun, Koy. Ayan. Diba? Nice one. Nasa B po kayo. Hindi. Hindi, wala sa base si Ate Ders. Meron na naman sa Sama-sama na kayo. scap. Meron sa scap. Meron nga po eh. Kaya kahit tutukan ni Ate Ders yan. Oops. Hindi ko maano. SR to madali sa ano. Ingat din. Bumaba, dilim. Yung Asa, dalawa. dilim. Baba. Pasok. Tatlo kayo. Ito, shadow po. May shadow. Ayun. Uy, Nice. nice. Thank you po. Ingat po. Got you, bestie. Pero magre-reload sana ako dun eh. Hindi ko sana ikaw tutulungan. Ayan. Naiipit ako eh. Ingat po ah. Pero Baka may bala maganda pa pala. naman, ah. The enemy has the bomb. Nasa mid. Wine po. Ingat. Nice one po. One. Nice. Camp ikaw dyan. Got the doors. Tapon pa po kayo. Meron pa sa ano. Tama na. Don't push. Let's hold together. Meron dito sa mid eh. Nice. Sige, mag-ace ka. Pineapple po. Uy, Gogi, may tao Wine pala. pa rin po. Nasa sea. Nasa dilim na, dilim.